Kadiri. So, yun na naman po tayo ulit mga OG Senpai. So, nagbabalik na naman po ulit si Senpai. Bakit walang interview? Okay, tayo muna mga OG Senpais. Bakit ganito yung video ko na yun? Bakit wala akong interview? Bakit wala akong mga vlogs mga OG Senpais, no? Teka muna. Hindi ko na alam sasabihin ko. So, OG Senpais, no? Medyo may mga may pagbabago konti, no? May pagbabago tayong gagawin ng mga videos at wala naman tayo tatanggalin kung hindi pasulyap-sulyap muna tayo, no, ng mga ibang content na ginagawa ko. Yung pinaka-paborito nyong double meaning, no? No? Putang inang double meaning yun. Sinisira yung buhay ko, eh. By the way, bakit ako magko-commentary videos na senpai, mga OG senpais? Mga yun yung mga tanong nyo, syempre, diba? First of all, syempre tinatanong nyo, sasabihin nyo lagi sa akin, senpai, mas gusto namin yung interview, senpai, mas gusto namin yung mga vlogs mo, gusto namin yung ganito, ganyan, ganyan. Alam mo, sasabi ko, shut the f***. No, kung anong gusto ko, ha? Ha? Kung anong gusto ko, ha? Yun ang gagawin ko, ha? Kung ayaw nyong panoodin ako, manood pa rin kayo. So yan, sa gagawin natin po na yun, no, tawag dito is, syempre sa title nakalagay cancer si Senpai Kazu, hindi ako malibog. So anyway, let's start, no, na video reaction. Gusto ko makita ko yung pinagagawa kong kalokohan. Maganda ba ginawa ko last year? Meron ba akong may mga natutunan ba ako? Okay lang yan! Sa ginawa kong video last year, ano ba pwede ko i-improve, no? This year 2018, no? Mga OG Senpais. Gago! So start na natin panoodin tong cancer ng video ni Senpai Kazu 2017. So let's go. Single or ready to mingle? Ready to mingle! Halatang-halata sa mukha, manyak! Actually, I agree with that. No, yung mukha ni Kuya, no? Ooh, mukha kang malibog na manyak, boy. So, minam ng kape? Oo. Tawag ito, paano mo sipsipin or dilahin yung whipped cream ng kape? Wala, pangalan. Haba ng... Ang bata pa ni Kuya, ang haba ng dila, eh, no? Sarap putulin. So, nakakita ka na ba lang, ano, malaking coffee bean ng babae? Oo naman. Oo naman. Siyempre, may girlfriend kaya. Ano yan? Sa baba, sa taas? Baba. Baba. Si Kuya, ano yan, no? Sobrang kilig na kilig. Talaga. Yung gumagalang-ganon pa siya, eh, no? Parang ano eh, pagkarinig niya ng ganong malaking coffee bean, no? Yung ganon, tawag dito. Nanginginig siya sa tuwa, eh. No? Talaga masasabi kong maanya ka, Kuya. 1, 2, 3. Masarap na. Oo naman. Ang ganang mukha ako, eh, no? Pag-galik ko. Nandiri ako, eh. 1, 2, 3. Bakit? Natakot siya, sabi niya. Putang ina. Putang ina. Pero siguro nakaramdam na yung lalaki actually na ano, ako yung ahalik. Siguro, nakaramdam na yan. Kaya medyo napa... putang ina, putang ina. Dito lang? Okay. Okay lang ba dyan? Okay. Okay, by the way, skip po tayo dito sa part na to. Medyo ano po to, eh. Medyo madidemonetize po tayo, guys. So, yung part net po na to, explain ko na lang po. Kanina na kung nakita niyo po sa... Kung napanood niyo na po yung video na yan, may sinasabi mong free kiss, no? Sa chicks, no? And yung pangalawang is free touch, no? Siyempre, pag sinabi mong free touch, saan ko ba inaano dito? Diba, siyempre? Skip na natin yung part na yan, no? Medyo pumunta na po tayo sa ibang video, no? Ayoko nang panoodin kasi to. Ito yung pinaka-worst video na ginawa ko sa 2017. At nagsisisi po ako. Guys, so yun po yung Cafe Clara video ko po, no? Conclusion ko po dyan sa video ko po, and tawag dito, aral makukuha po. Wala pong aral makukuha po dyan. Next video tayo ulit. Doon naman po tayo sa video na tawag dito, pangalawa na pinaka-cancerous sa video na ginawa ko, no? Malaki ba yung balloons mo, no? Tumitigas ba? Balloons mo!
Ba't naiiyak ka? Ha? Virgin ako, kuya! Virgin? Ba't lagi na naman virgin dito po tayo ng cut? Alam mo ate? No, alam mo ate? Ha? Ha? Alam mo ate ha? Ha? Tinanong ko kung tumitigas ba ang balloons mo. Hindi ko sinasabi na kung virgin ka o hindi. Kasi hindi ako ganun kabastos. Although sinasabi ng iba, bastos talaga ako at given bastos po talaga ako sa mga interviews ko mga dati. Ang sinasabi ko lang ate, kung tumigas ba yung balloons mo, no? Tumitigas ba yung balloons mo? Ibig sabihin nun, ayoko sabihin actually, kasi may mga bata sa akin nanonood. So hindi nila naiintindihan kung bakit ako nagagalit niya. Basta ate, ang sinasabi ko, no? Kung tumitigas ba yung balloons mo, hindi ko sinasabing virgin ka pa, ha? Wala kang pakidon, wala kang pakidon, ha? Ha? Netake. Okay, Sina, gano'ng kalaki ang balloons mo? Ay, maliit lang ta- Si ate talaga, literal talaga na ano eh. To, na sinabi talaga niya na maliit talaga ano niya, no? At least aminado siya at sinabi niya agad, hindi kagaya ng mga ibang babae. Naglalagay pa sila ng tinatawag na ano eh, push up, no? Na nagkoko na rin malaki. Malaki, di ba? Alam niyo girls, no? And boys, no? Gender equality guys, no? Huwag niyo nang pakita na malaki yan. Kung maliit yan, maliit na yan. Wala na kayong magagawa dyan. Kung papagawa nyo pa yan, masisira din yan at mabubulok din yan, mga guys. Kung ako sa inyo, kung maliit yan, maliit na yan. Yun na yun. Huwag nyo na palakihin. Diba? Kasi kami ang mga lalaki, kagaya ko lalaki po ako, hindi po ako bading, no? Madami kasi nagsasabi bading daw po ako eh. Ang mga lalaki kasi guys, girls, hindi given talaga na tinitingnan namin yung ganun nyo, minsan. Pero hindi po mahalaga sa amin yan, guys. Hindi mahalaga sa amin yan. Ang mahalaga po talaga sa mga lalaki, sa amin, is personality nyo. No, wala kaming pakialam kung malaki yung likod nyo. Kung yung harapan nyo is likod na. Wala kaming pakialam dyan. Basta ang pinakamahalaga sa amin is personality. Pero syempre, may ibang mga lalaki gusto malaki talaga. So wala tayong magagawa. So kung gusto nyo magpalaki, palaki naman kayo. Okay? Okay, Marnie! Gano'ng kalaki ang balloons mo? Malaki! Gano'ng kalaki? Kasi laki ng 7 inches. Patapos na sa 7 inches! Alam mo ate, ang tinatanong ko, eto. Hindi ko sinasabi yung 7 inches dito sa baba. Meron bang 7 inches na ganun, ate? Ha? Paano yun? Hindi pa ganun yung 7 inches mo eh, ate. Yung 7 inches mo, palawlaw eh. Pababa eh. No? Ano kung matanda na? Ha? 7 inches yan. Ano kalaki ang balos mo sa baba? Ay, ganito. Kaya lang. Laki ang buta! Nung sinabi ni kuya na ganito kalaki yung ano niya, yung ganito, parang iniisip ko, sabi ko, paano ka susuot ng pantalon nun, boy? Kung gano'ng kalaki yung ano mo, gano'ng kalaki yung ano mo, paano mo ipapasok yun? Pag naglalakad ka pala, ang sakit na nun, no? Bumabangga-bangga na yung dalawang itlog mo. Ang laki ng balls, ang puta. Paano tumitigas ang balloons mo? Nilalaro ko. Paano laro? Ginaganon ko. Laman. Stress! Nakaka-stress yun ah. Laro-laro niya ng ganun daw. Sabagay, kasi sobrang laki nga ng ano nga niya, no, nung balls niya. Siyempre, buong kamay niya na ginagamit niya eh. Baka manghiram pa siya sa kaibigan niya at paraluin din niya ng balls niya eh, no? Kung pagbibigyan ka ng pagkakataon, lumaki yung ano mo, balloons mo, gano'ng kalaki gusto mo? Gusto ko yung pinakamalaki! Gano'ng kalaki? Bigyan mo yung example ng kamay! Yung mahabang-mahaba! Ba't mahaba ang puto? Ang tinatanong kasi ate, no, ang tinatanong ko, kung gaano kalaki, hindi gaano kahaba. Eh, woo, tanga! So yan, tawag dito, ano ba conclusion natin for this video? Gaano kalaki yung balloons mo? Ano ba matututunan natin dito? Of course, if the answer is, wala. No, cancer lang po sa buhay yan, no? Cancer rin ginawa kong video yan. Kung mababalik ko lang yung panahon, siguro ginawa ko pa rin siya actually. May chance ka na para magbago ng ano yun, nung ginawa mo dati, no? Hindi mo pa nang babaguhin. Naputukan ka na ba? Hindi pa! Pyrex! Okay. Hindi pa! Gusto mo ba maputukan? Si ate, no? Hindi! Si ate parang tanga eh. Pababa ng pababa siya eh. Tapos nangangiti pa sinasabing hindi. Kumbaga in logical thinking, no? Ganito yan, bibigyan kita ng senaryo. Pag sinabi mo sa babaeng galit ka ba? Sabihin ng babae, hindi. Pero
pag sinabi ng babae ang hindi, ibig sabihin nun, oo, kinit sa'yo yan. So example dito ulit, no, sabi nga ni ate, tipa! Hindi, na nangiti pa. Papa! Ibig sabihin nun, oo. Ate? Papa! Ha? Papa! Ate? Papa! Pa-simple ka pa eh. Ilang beses ka nagpapunta? Isang araw, isang linggo? Never pa. Never ka pa nagpapuntok? No. Ang bukulong ko kayo na! Wala, grabe, virgin pa ako talaga. Anong virgin mo na? Wala akong sinasabi! Yan naman po tayo ulit, no? Hindi ko po tinatatanong kung virgin ka o hindi. Ate! Ha? Ha? Ate! Ate! Wala kami pakialam kung virgin ka, ate! Ang tinatanong ko lang, kung nagpapaputok ka ng fireworks! Ate! Ate! Sampalin kita ng fireworks eh! Fireworks talaga yung ano, yung pampaputok. Yun yung hampusin ko sa kanya. Hindi literal na sinasabi kong fireworks. Mali yun, guys. Hindi na madalas magsarili! Lalaki, babae! Lalaki! Matalam mo! Nature na nila yun eh! Hindi mo din nature yun? Hindi! Ate. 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 I know that, guys, is very natural doing that. But remember, girls also do that. It's natural. It's natural. It's not a problem. It's not bad thing to do. You're trying to steam up the feeling that you have, you know? Ate. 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 Don't say that guys do that naturally. Also girls do that. You need to be gender equality. Okay, ate? Ang laki ng mata mo eh. So anyway guys, thank you no, tawag dito sa binigay niyo opportunity sa akin actually. Thank you so much cuz you guys enjoyed the interviews no na ginawa ko, and so far people are enjoying it and people are accepting the fact that those kind of content made is, they know it's for fun. Of course, some people don't get it, some people don't accept it, some people see it as a SPG, a very very non-family friendly content, of course. But given the fact that yun, nagpapasalamat lang ako sinabigyan na akong ganitong opportunity na paggagawa ng trabaho actually. Sobrang thankful ko sa kay Lord na tawag dito, yung ganito yung magiging trabaho ko po in the future. Actually now, ito na po talaga trabaho ko po. Profession ko na po to. Hindi po ako nagtatrabaho. Hindi po ako nag-aaral. Ang ginagawa ko lang po talaga is gumagawa ng videos. And ito na yung ano ko, hanap buhay ko actually guys. Ito na yung nagbabayad sa akin ang upa ko. Ito na yung nagpapakain sa akin araw-araw. Ito yung nabibili ko mga dapat kailangan ko. At babasalamat ako kasi masaya ako sa ginagawa ko, sobra. Sobrang masaya to sa buong buhay ko kasi I can express myself little by little. And somehow, yeah, people don't take me seriously kasi ako nga si Senpai Kazo, ano magagawa natin, di ba? Ako yung malibog sa internet. Pero I can change that na, hindi naman change, siguro pwede ko pa i-add pa. No? Pwede ko pa i-add up pa. Meron pa akong pwede pakita sa inyo guys, no? Siguro hindi pa mawawala yun, nandun yun kasi doon ako nakilala, given the fact ako, totoo yun. Pero syempre, I can adapt more things na pwede nyong makita pa sa akin na hindi lang kagaguhan, hindi lang kalibugan or kung ano-ano mang mga sort na nonsense na masasabi ko sa mga commentary. Yes, bibigay ako lagi ng conclusion actually guys. Kaya ako ginagawa tong commentaries to be more open to you guys and talk to you guys frequently and interact with you guys. So yun yung purpose ko, bata ako gumagawa ng ganitong videos. Alam ko po, minsan corny, minsan hindi masyado maganda. I'm trying my best, no? Siguro, hindi naman sa isang video pag gumawa ako is magiging the best na agad. Even the interviews before maging pinakasikat na interviewer ako. Sabi, I don't know, I cannot claim myself ako pinakasikat na interviewer. Pero nung sumikat yung segment na yun, ang daming pinagdaanan yun guys. Madaming pang mga eksperimento ginawa ko yun bago ko muna mabuo yung double meaning actually. So ganyan din dito sa ganitong video na to na commentary guys. Madaming pa akong pagdadaanan. Gawa ko lang ng gawa hanggang ma-develop ko yung pinaka the best commentary na segment na magagawa ko. For last thing, I want to end this video by saying that thank you so much mga OG Senpai for the support. Alam ko po, naghihintay po kayo araw-araw sa paggagawa ng videos ko po and sa paggagawa ng interviews ko po. Pero pagpasensya na po nyo po ako na bakit di na po masyado nakakagawa ng interviews. Sana maintindihan nyo po kung gaano kahirap gumawa po ng videos. Most likely, ang pinakamahirap na content na ginagawa ko po is interviews.
pag gumagawa po ng interviews, it takes time talaga po. Pag-shoot pa lang po is 4 hours to 3 hours. Nakatayo po ako noon. And yung energy ko, yung pag-hype ko po is not that really easy. No? Alam ko po may mga ibang tao din po nagtatrabaho na nakatayo for 8 hours, 12 hours. But the thing is, yung sa akin lang po kasi talaga is nilalabas ko lahat ng energy ko pag nag-i-interview ko. It's not easy. First of all, magastos po siya. And I don't have that kind of big budget to do that every day. And hopefully, maintindihan niyo kung bakit. And I'm trying to find a very, very sustainable video na pwede ko ma-upload and ma-provide sa inyo actually, guys. Na alam ko po, tawag dito, napapasayaw ko kayo namin na mga kagaya namin gumagawa ng mga videos. Thank you so much. Mas lalo na sa mga ibang tao dyan, sa mga OFW. Maraming salamat po kasi tinatangkilik niyo yung mga videos namin at nawawala po yung lungkot niyo po habang malayo po kayo sa mga tawag dito niyo. Habang malayo kayo sa mga pamilya niyo po. Maraming salamat kasi sobrang nakaka-heartwarming yun kasi napapasaya namin kayo. And yun lang guys, hopefully ma-support nyo itong segment na po to na commentary videos ko po. And I know it takes time before you guys really enjoy this video. And don't worry guys, nandyan pa rin yung interview, hindi mawawala po yan. Yung pagiging malibog ko po is slight, babawasan lang po natin para tawag dito kahit papano. Hindi masyadong maging brutal kung tawagin natin ang ginagawa ko dati. So yun lang, Maoji Senpais, thank you so much kasi it's been 3 years. 3 years ko na ginagawa to and it really helps me a lot and hopefully in the future I can focus on more making videos, more funny videos, more more life lesson in life na may halong kalokohan. Hopefully hindi na mawala yung focus ko kasi this 2017 was very, very depressed for me that time na I don't know, nakilala ako and everything but it's not really enough and I'm not really happy. Hindi ako talaga masaya sa result na kinalabasan na pagsikat ko. And somehow, yes, nakilala ko pero may bad side and may positive side na kinalabasan. But I'm trying to cope up and learn from that. And this 2018, I want to be more better person and better content creator to provide you more videos. So, yun lang po. Medyo naging madandamin yung boses ko. Pero thank you so much sa pagsusupport sa akin. And see you next time sa susunod na video ng commentary ni Senpai Kazu. And link down below po yung mga link down below yung Reddit na pwede nyo po senda ng mga videos na gusto nyo po i-react ko po at i-commentary ko po mga OG Senpai. So hopefully makita-kita tayo sa susunod na videos po. No? Muli, ako nga pala ulit po si Senpai Kazu. Signing off! Konnichiwa! Arigato! Shishima! Nang inamaw, bye-bye!